namatay yung aking mga picara plants. Magaganda ito dati, sobrang ganda at ang dami niya. Alam ko marami yung picara plants ko na yan eh. So ayan kapromdi, ang aking halaman dito. So ito naman kapromdi, ito yung pinakita ko sa inyo dati na huya. Marami siyang bulaklak ngayon pero hindi pa siya bumubuka. Yung androcruton malaki, yung aking mga Mexican Pitonia naglalabasan yung mga bulaklak. Siguro yung mga nakapasong mga ibang mga tawag dito, yung mga bromeliads ay ilalagay ko dito sa So ilalagay ko diyan para maarawan kasi pag naarawan yung bromeliads gumaganda siya. Hello po mga ka-From-D, magandang umaga po sa inyong lahat at welcome back sa Certified From-D channel. Nakabalik na naman ulit ako dito sa aking bahay. At ayun, nakita ko na naman yung aking napakagandang garden pero medyo may something na kumapal sila pero kailangan kong ayusin. But before anything else ka-From-D, I would like to invite you to subscribe on my YouTube channel and don't forget to touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na video. So ngayon ka-From-D, ipapakita ko po yung aking garden bago ko pa siya ayusin. Siyempre maganda pa rin naman pero mas maganda ko yung ipakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura kahit na medyo makapal yung mga makapal yung mga dahon niya, naghambalang yung mga sanga. So hindi naman actually na talagang totally na naghambalang. So talagang konting ayos lang. Then siyempre mayroon mga nawalang mga bromeliads siguro dahil sa napabayaan. So ayan po ka-From-D yung papakita ko sa inyo yung aking garden na hindi pa inayos. Siyempre excited palagi ako na ipakita sa inyo yung aking garden kasi ako nga na-excite ako palagi sa garden ko kahit na palagi ko silang nakikita. So hope na ma-enjoy nyo at siyempre pag ayusin ko ipapakita ko pa rin sa inyo. At siyempre gusto kong na-inspired kayo na palaging gagardening kasi malaking tulong sa atin yun yung pag-gardening lalo sa environment natin sa mga nasa bahay lang. So napakalaking tulong yung pag-gardening para at least hindi tayo nababagot sa buhay. Katulad ko laging bagot. Pero siyempre gumagawa ko ng paraan para talagang malibang ko sarili ko. Tara, let's go ka-From-D at tingnan natin yung aking napakagandang garden. So ayan po mga ka-From-D ang aking napaka-lush na garden. Talagang siksikan pa rin sila. Pero siyempre hindi ko pa pinapasok yung mga halaman na nasa loob na nilalagay ko sa loob. Pero ilang piraso lang naman yon. At ayun nga, naghambalang na talaga yung mga halaman ko dito. Katulad nitong aking monkey tail na halaman. Ayan, sobrang lago nito ka-From-D. Kaya siguro natumba. So hindi ko naman siya pwedeng ipatayo kasi talagang mabigat yung niya, mahaba siya. So kailangan kong putulin. Nasasayang ako ka-From-D. Wala lang akong kahoy na pang patayo nito. Imagine na lang ka-From-D yung kung gaano kaganda yung mga bulaklak niya. Tanggalan ko ng dahon. So, makikita natin yung ganda ng bulaklak niya. So, ordinary naman ito ka-From-D dito kasi marami akong nakikita nito sa may mga kalsada. Pero bibihir yung konti lang naman yung mayroon ganito pero parang ordinary na lang kasi parang makikita mo diyan sa may kalsada sa papuntang sa highway. So, pero maganda siya. Hindi lang nila masyado siguro naalagaan. So, ayan ka-From-D pag tinanggalan ng dahon, ganun siya kaganda. So, ayun. So, ini-imagine ko nga kapag lumaki siya, tapos tanggalin ko ng dahon. Sobrang ganda niya kasi para bang mga siya, parang napakasarap, parang napakatamis ng bulaklak niya. So, parang bunga na nila yan. So, kaya ko siya puputulin ka-From-D kasi hindi ko naman siya imatatayo. Ayun masyado siyang mahaba. Ang dami niyang sa baba Tapos yung siyempre mas papaboran ko itong aking African talisay na daganan niya dahil mahal itong African talisay. So mayroon na nga siyang bagong sanga ayun tapos dinaghanan lang nito. Kaya kung wala akong makitang kahoy na kakapitan niya, itatalian ko sa kanya para tumayo. So puputulin ko talaga siya kasi sayang yung African talisay. Tapos yung mga halaman dyan naghambalang na.
kailangan kong linisin at putulin lang naman kapromdi. So ayun, syempre dito yung mga ano, ang daming bunga, yung legume. So ayan, kung pwedeng, kung nandito kayo, bibigyan ko kayo ng bunga kung malapit lang kayo dito, kasi ang ganda niya kapromdi, very parang pang summer yung halaman na yun, napakaganda yun sa, lalo pag medyo tropical yung ano, yung medyo malawak yung garden nyo. Napakaganda ng legume na yan tingnan, kasi parang yung ano, ang tawag doon, parang autumn ang dating niya. Lalo pag natatamaan ng araw, nag-yellow yung dahon niya, napakaganda niya. So ito kapromdi yung aking pangalawang African talisay. Siyempre ayun, ano na siya ulit. Kailangan alagaan ko talaga ito kasi panibagong ano na, pataas na siya. Pero siyempre unahin ko yung ano, bago ko gagawin lahat, unahin ko muna tong ano, African talisay ko dito kasi nadagan na, sayang. Malaki na siya. Pag binili mo yung ganyan, pag yung mga ano, may ganyang kalaki na, siguro mga abot ng 15,000. Hindi pa rin bumababa yung value ng African talisay. So ayan kapromdi, tapos ito yung mga ano ko dyan, no, bromeliads. Hindi ko alam kung dinaganan ng aso o tinapatapakan ng manok, nawala nagka-putol-putol yung mga sanga, tapos yan, kailangan kong gupitin ulit dito. So hindi na ako masyadong magpahabang video kasi pinapakita ko lang naman kung ano yung itsura ng garden ko ngayong hindi ko pa naayos. Ito yung pinutol ko na ano, maganda na crouton, tapos yung mga dahon ng saging, ayan. Namatay yung aking mga picara plants, magaganda ito dati, sobrang ganda. Ang dami niya, alam ko marami yung picara plants ko na yan yung mga croutons ko na tinanim ko bago umalis, ayun, ang gaganda na Tapos yung ano, hindi masyadong lumago pa kasi 2 months lang naman akong nawala, 2.5 months to be exact kapromdi. Tapos ito ang aking gloriosum, pinaghati-hati ko kasi umaapaw na sa paso. So ayan ang last, di ba? Hindi ito yung pa rin, maraming nawalang mga halaman, so kailangan kong ayusin yung mga paso o bakant na. Yung meron din namatay na bougainvillea, kala ko hindi namamatay yon. Siguro na sobra nung ano, fertilizer na nilagay ko. So ayun dito kapromdi, yung ano, yung tinanggal nila yung ano ko dito, anong tawag doon, bigonia, kasi inano ng yung taas ng puno, dinadapuan ng manok, diyan sila natutulog, kaya yung dumi nila nahulog dito, kaya yan siguro nagkaano yung mga ano ko, tumba-tumba din. Pati yung bromeliads ko nandito na, yung ano ko kapromdi sobrang kapal, puputulin ko ito, yung mga peanut grass. So ayan, ang daming, maraming siguro nawala, maraming namatay. Yung ano ko, grabe yung nangyari din sa ano ko, bird nest ferns, halos mamatay yung lahat. Na ano ng dahon, natutuyo yung mga dahon kasi tinanggal yung niyog dito, ginawa nilang ubod nung, I think nung piyesta, may lubi-lubi. Tatanggalin ko yung lubi-lubi na yan dyan kasi masyado nang marami sila dyan. Ayun yung aking ano, yung tinubuan ng pansit-pansitan, ang tawag dito, yung Ephesia plant na kulay pink. So ayan, na ano na sila ng pansit-pansitan, natalo sila ng pansit-pansitan. Ayun, ang laki ng mga ano, damo. So ayusin ko siya pag ano, pakatapos ko dito. So inintay ko lang yung ano, nagpapahinga ako ng konti kapromdi, tapos ayusin ko sila din para ano, gumanda ulit. Yun, meron akong baon galing Manila, so binili namin ito sa Silang. So ito yung naiuwi kong bromeliads, kulay ano ito kapromdi, parang maroon. Tapos naman ito kulay pink, nawala yung kulay dun sa ano, sa Manila, sobrang init. Mahal yung bili ko nito. So, in-sponsor lang naman ng friend ko. Parang 180 yata ang isa nito. Tapos ito naman, 180. Ay, 220 pesos ito. So, swerte ko yung napili ko kasi may mga ano, may suwi na siya.
Tapos yung ito, hiningi ko sa friend ko. So, parang pinya-pinyahan na ano. Kasi gustong-gusto ko ito yung kulay niya ba. Ang daming mga sanga. So, sabi ko bigyan niya ako ng kahit dalawa. So, ayan, dami niyang binigay sa akin. 5 piraso. 6 na piraso binigay niya sa akin. So, hindi ko pa natatanim kasi kararating ko lang. Din na yung kaprom yung, ano, yung peanut grass, umaapaw na dito. Ayun, no, gumagapang na. So, kailangan i-maintain ko lang yung label niya dun na, ano, para hindi sila pumunta dito sa bahay ko. So, ayun. Ayan ang aking, ano, philodendron. Hindi na rin maganda yung kulay ng aking mga bromeliads. So, maganda ito kaprom ding bromeliads na ito. Ito yung lumalapad na bromeliads. So, hindi na siya magandang kulay niya, parang maputla. So, ayun, ang dami-dami kong papakita sa inyo. Ito pala, yung ano, oregano, naghambalang na dito. Puputulin ko rin siya. So, marami na naman akong puputulin. Yung pink lady, umaapaw na dito. So, wala na sa ayos. So, ayan po. Yung isang bigonia, o isang bougainvillea, namatay. So, yung paso, gagamitin ko ulit siya. Tapos, ito, pinapasok ko to dun sa loob ng bahay. So, ayan kapromdi, ang aking halaman dito. So, ito naman kapromdi, ito yung pinakita ko sa inyo dati na ano, huya. Sobrang lago na. Ito yung ano, native na huya. Tapos, ito naman yung variegated. So, ipapasok ko ito sa bahay bago ko ayusin yung mga ano, mga halaman dito para mabawasan ng konti yung halaman dito sa labas. So, ipapasok ko ito kasi maganda ito sa ano, maganda itong halaman sa loob kasi hindi ito kailangan na ano, kahit na hindi kailangan ng diligan kahit medyo 2 weeks ang dilig niyan, so okay lang kasi hindi siya namamatay ba. Tapos ito naman yung orchids na napakasipag magbulaklak, so lumago siya nung nilagay ko sa paso. So ayan, tara kaprom di doon tayo sa ano, front yard para makita niyo yung garden ko dito sa front yard. Ito yung ano, yung vertical garden ko. So diniligan ko na nga siya pagdating ko kasi tuyong tuyo. Talagang hindi naman siya masyadong pinapansin ng kapatid ko kasi talagang wala silang hilig sa halaman. Ang aking ano, cookies and cream, hindi na siya puti. Bali ito yung pinaka ano niya, yung pinutol ko sa kanya yung cookies and cream. Tapos ito galing ito kay Melodies Mini Garden. So hindi ko pa rin sila nakakalimutan. Kahit na matagal nang binigay sa akin, diyan pa rin siya. Tapos nagbilagay ako dito ng anuhan ng ibon. Inuman nila kasi dito sila tumatamba yung ano, pag umaga, inaano nila yung mga ano, pero wala ng tubig. Ubos na. So ayan yung mga halaman ko dito sa gilid. Ayan. Halos wala naman na bago. Ang ano lang, kumapal lang yung mga halaman ko na kailangan ko ng putulin, yung kapal-kapal ng peanut grass. Then ay lumiwanag doon dahil nawala yung puno ng niyog. So ayan po. Yung mga ano ko dito, bromeliads na hindi ko alam yung iba kasi mayroong ano, parang may giant akong bromeliads dito. Ito ang laki ng dahon niya. Pero alam ko ano niya, hindi naman sila masyadong magagandang bromeliads. Yung parang basta may bromeliads lang talaga. Ayan, yung mga ano, Persian shield, masyado nang makapal. Pero hindi ko alam kung puputulan ko. Pero ililinisin ko lang din dyan kasi ano, masyadong marumi. Mga bromeliads, ay bougainvillea. Tapos yung ano ko, bumalik sa dati yung maraming bulaklak, yung ang tawag dito, yellow bell or alamanda plants. Tapos yung garlic vine, masyado nang makapal doon sa ibabaw. So kailangan kong bawasan tong garlic vine. So ayun kapromdi, yung dito naman sa ground, yung madalas kong binibideo, pinapakita ko sa inyo. Ito yung ano, nawala na yung mga bigonia, yung mga star bigonia, nawala yung malalaking dahon at nag-ano ulit sila, nag-perform ulit sila ng maliliit, parang tumutubo ulit. Tapos yung ano ko, baning cactus, yung mga bromeliads ko, ayan o, parang malulungkot sila, parang nangingitim. Pero ayan, matataba naman kaya lang parang hindi sila buhay, hindi lively yung ano, ang dating nila.
Kaya ayan, ayusin ko na naman ulit. Tapos, siguro yung ibang bromeliads, ilipat ko ng location. Ayan, marumi. Tapos dyan sa ano, hindi pa ako nakapunta doon sa likod. Yung yero ko doon, no, natumba. Yung mga dahon ng saging, nagkakalat doon sa, ano, sa ilalim, sa likod. So, ito naman kapromdi, yung aking ano dito, yung ano, lush na halaman. Yung ano, melendres, maraming bulaklak. So, hindi ko alam na kulay peach pala yung bulaklak niya. Kasi nung ano, binili ko niyan, sabi, hindi niya alam kung anong kulay ng bulaklak. Pero maganda naman. At ayun, marami siyang sanga kasi pinutol ko siya, nagsanga-sanga siya. Tapos ito yung ano, yung daming ano, daming bulaklak nung aking anong tawag dito? Basta nakalimutan ko na, parang santan ba? Marami siyang bulaklak ngayon pero hindi pa siya bumubuka. Yung androcruton malaki, yung aking mga Mexican Fittonia naglalabasan yung mga bulaklak. Maganda yung aking mga Persian Shield, ayan. Pero yung ano dito kapromdi, natatakpan yung mga halaman dito, oh. Ayan, naghambalang yung mga halaman ko dito. Bago ako umalis, marami akong tinanim dito na bromeliads. Sobrang dami kong bromeliads dyan. At binigyan ko pa ngayon pinakita ko pa sa inyo yun, mga bromeliads na tinanim ko dyan. Pero ngayon parang ano, inano yata to ng, pinaglaruan yata to ng aso or tinutulugan ng mga manok, kaya kaganyan. Parang ano ba, parang salo-salungat yung mga dahon niya, bali-bali. So ayun. As ito naman kapromdi, sobrang ganda ng aking ano dito, crouton. Talagang lumabas yung kulay niya. Ang ganda yung tingnan niya. Pinutol ko siya. At ito nga yung resulta, napakaganda niya. Ayan po. Tapos yung ito, sabi nila putulin ko itong kahoy na ito kasi pag lumaki raw, masisira yung bakod ko. Tinanggal ko yung balat dun para mamatay siya. Pero hindi naman siya namatay, hayaan ko na lang kasi gusto ko yung puno na yan eh. Sa totoo lang, gusto ko yung puno na yan. Kaya ayaw ko rin talaga siyang putulin kasi maganda siya dito sa harap ng bahay. Kasi ito, tatanggalin ko itong sanga na ito. Tapos ayan yung French bush, dapat gupitan ko na siya para gumanda. Ayan po. Ayong papaya dito, so ililipat ko na itong location kasi masisira niya yung mga ano ko, halaman dyan. Yung mga mayana ko, natumba-tumba, tapos yung may French bush ako dito, bakit namamatay ito? Siguro hindi siya nadiligan, sobrang payat niya, tapos walang dahon. So ayan. Buti napansin ko at ididiligan ko ulit siya para mabuhay. So ayun kapromdi ang aking front yard. Maganda. Malinis naman. At kailangan lang talagang ano, yung linisin yung mga may tatanggalin. Tapos yung ayusin yung mga plants kasi hindi na siya maganda. Siguro yung mga nakapasong ano, mga ibang mga ano tawag dito, yung mga bromeliads ay ilalagay ko dito sa ano. So ilalagay ko diyan para maarawan kasi pag naarawan yung bromeliads, gumaganda siya. Maganda yung ano niya, maganda yung kulay niya. At nagiging mas maaliwalas ang dating. May mga tinanim din akong kutsarita diyan kapromdi, so hindi ko alam na mabubuhay siya. So ayan, maganda rin naman siya diyan pang mix sa mga halaman. So ayan po. So later ayusin ko siya at ipapakita ko rin sa inyo para masarap mag-gardening kapag may nakikita kang nag-gardening din, di ba? Parang gusto mo rin gayahin yung ginagawa nung nag-gardening. So ayan kapromdi ang ano ko dito, naiwan na halaman. Maganda pa rin naman, but kailangan ko nang ayusin. Ayan po, maraming salamat po sa inyong panunood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Muchas gracias and mabalos po. Ay, pahabol pala kapromdi. Ito namunga na yung aking ano, yung variegated na pineapple. So edible naman itong pineapple na ito. At least yung ano nito, pwede ko siyang itanim. Yung galing sa bunga niya ito. As mayroon ano panibagong suwi. So at least naging dalawa na yung aking pineapple na variegated.
So ayan po ka from D, marami pong salamat. Bye!